Amigo Pagsit, dito na tayo sa Sorsogon Mill Stop. Alas 6 ng umaga kaya tayo dumating dito ng Pagsit. Hindi makahabol lang alas 6 na Pagsit. Papunta pala tayo ng Matnog Pier. Tinanganan na tayo kasi nakapura tayo ng Kalis Tubian kaya sobrang traffic sa Candelaria. Ayan si Medallion ng Pagsit, si Rahop. Yan si Lahok. Malis tayo mag-visit. Patuloy na tayo sa ating biyahe papuntang Masin City, Southern Leyte. Pamatong na tayo. Mga mag-visit, patuloy na tayo sa ating biyahe papuntang na tayo Matnog. Shout out sa ating mga viewers na nag-asugol dito. Dito na tayo. Nagising ako eh. Kaya ako naman sira. Andito na yung request na. Sa sugol naman. Sikateng. Sikateng. Hindi ko yan. Masama yan? Sige. Masama ba yan? Padabaw yan? Saan? Oo, dabaw. Dapat doon siya sa loob. Hindi. Padabaw, sige. Pasok. Pasok, malingning. Dito tayo sa diversion. Susugon. Malapit sa papuntang Bakod. Sa Wangga. Yan ang biyahe mo dati sa Wangga. Kadua. Ako ka na. Ikaw sa ubar ko? Kadua. 1974? Kadua. Alam pa itong ordinary, no? Wala, ordinary. Ay, madala. Ayan, ang biyahe bulan. Pabulan pa yan. Ang kawanan si Mr. Badong, saka si Almario. Quarter to 6 ng umaga sa Aurora Curtis. April 24. Sa ating mga pasero, good morning sa Narap sa Larsen. Birthday pa lang yan, no? Yeah. Ha? Birthday. Dino? Yan, no? Ngayon? Oo. Ba't niya nagsabi? Dito ko sa kanya, eh. Ba't niya nagsabi? Ha? Kaya siguro. Hindi na nagsabi sa akin yun. Nabigyan lang sa birthday. Gano'n ko na? Happy birthday pala sa aming inspector na si Aureliano. Sana naman inspector. Nagkakana mo yan? Si Ibe Alvarado. Si Ibe Terina sa Mindanao.
Tapos, lipat yan. Sige, pasok. Salamat. Ay, ay. Silaw ang araw. Ayaw. Dalawa. Silaw ang patay. Kuya, ano yung nalang yan, oh? Oo. Kahapon yun ang hapon, pag-uok niya. Oh, pakuwi niya, oh. Pakuwi niya. Ay, wala na tayo doon. Sabi sa turbina daw? Oo, Ano nangyari? wala na tayo doon. Kasi andun pa si Pinusa eh. Saan nangyari yun? Doon ka daw sa ano? Sa terminal? Oo, paglabas siguro niya. Ah, Wala. Wala tayo doon. wala. Kasi nandun pa si Pinusa, di ba? Oo. Hapon na. Alas 4 na tayo umalis doon eh. Mulai sa mga ibuatan di Ugit. Dahil sa lugar niya. Ibuatan sa Sursigul. Buyog, susubod. Magdiretso natin yan, pagputang gubat, Petrias, Bulusan,
papuntang Matogs, bakanan tayo. Pasada sa Resort sa Taway. Ilaw sa gabi na kulay green. Samboy. Ini sa Santiago. At sa partner ko si Mr. Lao. Jansen Centeno. Ang batang Katbalugan City, Samar. Ito sa mga double pemilih pertama si Baiwau Barangay Nagotek dan Pelugan di sini goreng lalu musik.
kami ng panas sa mga kasiguran susunod. Pagkulit sa inyo natin sa lugar ng Luzon. Sentro ng kasiguran sa Luzon. Wow! Dalang butas. Oo. Ang dagat. Sa Pilira. Oo. Good morning sa mga taga-uban Bidugsan, uban sa Luzon. Kaya tayo sa lugar niyo.
bumaba na tayo dyan. Pupunta ka rin. Magallanes. Susugod. May tagusan na dyan. Pupunta bulan. Pada plane Manoy. pwede pas-pasan. Kalsada madulas. Gawas. Kalsada madulas, hindi pwede pas-pasan. Pero pag umaya mo dulas, pas-pasitig. Ha? Pas-pasitig. Pagkalala mo dulas, kung sinigay. Ito na sa Bacolod. Shout out sa mga barangay Bacolod. Shout out sa mga nakabahan ka dito. Pinakailan natin.
kailangan na magbasa eh. Patay ang tao. Pero pag si iba na nga magbasa, buhay na buhay ang tao. Kung si Tineng, pas si Tineng. Sa kagaya mong driver, hindi lang puro matuloy ng alam. Marunong ka rin mabubagal. Dapat kailangan bumagal. Kaya itong kalsada, magdadahan ka. Dinikits. Never hindi naman kailangan mag-seminar mo sa seminar mo lang yung sarili mo na kasama na sa buhay natin yung mga driver. Hindi ka magpatulin pa sa dealer na kinakaman. Marunong ka magpatulin, marunong ka magpumagal. Pag-away sa kapong driver. Kasi para din sa trabaho ka sa kasada. Huwag natin isipin kalaban natin yung kapwa driver. Kasi tulong din yan sa'yo. Kasama ba yan sa kasada. Huwag mo ito rin kalaban yan. Pag marami kang kaibigan ang tutusok. Sa driver ng dundun tutusok. Dahil bulan susugon bigas ni yung kasulungan natin.
Mr. David. Mr. David. Good morning, Mr. David. Sa mga ano. So, may problema na to. Sunod kay Mr. Hudson, ang aming sa nagdagan sa pinagas sa bahay. Kaya pa sa Erosin. Sa Erosin. Hawak ka lahos. Ayaw doon. Ako partner? Taga-bukid na ako partner. Mga kailangan taga-bukid. Oo. Mga kailangan. Si Mr. Lao. Lao. Kung sa taga Silago pa, Ladjo. Ladjo. Ha? Diloy, doon may kabas. Kaya Silago may, doon may kabas. Lahat itong hormok. Ha? Gabihin yung mga butya. Okay rin mo. O, di ba may alas 11? Kaya may kapor sa alas 6? May kapor sa alas 6. Kaya traffic sa Candelaria kapon. Ay, matawag sa kanya sa Bed City. Bart. Tulog sa dia sa Bed City. Bukawan talaga niya. Ay, mga bigsan talaga, tawagan na kaong nanamid yan sa Dulawin sa Kwan sa ha? Usa? Sige, tawag lang. Huwag na po daw. Erosin. Ay, nakapapas ka tron, mamulan ka. Nauwan ba niya, dangong pisada. Di pwede paspasan. Ha? Oo. Tao. Ha? Okay, Eduardo, lagi ikot. Oh, may pinakaran na rin. Okay, may biyahe ko ba? Tagdo ka ikot. Extra sa lahat. Ha? Ha? Ay, taka, mag-istorya na. Ay, sama na. Kasi may nagiging mo. Ayaw na, istorya na. Wala na mag-isturahin, sakay na ka. Wala na mag-isturahin, sakay ni mo. Ikaw, Mariano po ka, di. Kung babae, Marites, ang lalaki, Mariano. Big group na Mariano na yun. Ha? Balik ko lang po. Mura na rin taga-sunod gaw. Mura na rin taga-sunod gaw, Kulapo. Dito Kulapo. Bisa ba na? Ay, kami wala. Huwag na muli sa ilang. Huwag na muli sa agaw. Huwag na muli sa inyo. Lagi ba, huwag na muli sa inyo. Kalau sa mga ular ka, punyakan laon.
Biya ka cellphone sa baga di Putagoy. Bawal mo rin cellphone. Unya Bart, unya na kay lubat ko Bart. Lubat ko, dili ang cellphone. I-off lang Bart, i-off. Bart. Kaya drive ko. Good morning sa mga taga-Erosin. Bigong-pusit. Dito na tayo sa lugar nyo. Shout out sa mga taga-Erosin. Susugod. Kumaliwa ka dyan. Pinaliwanan dyan. Yan ang siguro ng Erosin. Andyan yung pamalikihan nila. Pamilihan. May daanan din dyan para talos ng Susugon, Gubat, Bulusan, Barcelona. Dito tayo pagkanan ng Bato. Lubat si Batman. Tayo pusit. Bukol ka lang kasana dito. Kaya itong gawin. Dulo ko na kasi.
Pero sinahan, dito ako pumasok. Tawag dito na Presi Cruising sa Mulan at Bantog. Pag kumana ka dyan, papuntang Bulan yan, 14 kilometers. Dito rin sa Bantog, 15 kilometers. Dito rin sa kaliwa. Ito ang pinaka-main road. Papuntang Marlica Highway. Sudah Davao. Hello. Shout out sa mga tracing. Shout out sa mga kaibigan. Itong kurbada na to, sirado kurbada ito. Kung hindi pa pinalaparan ng kasada, marami ang pinipili ito bubuksit. Natalon dyan sa tulay. Yan o, dito ka dyan. Baka nasuprahan mo ng takbo mo yan. Shit ka dyan sa butas ng ilog. Kaya dapat palagi nagbibiyahe dito, tandang-tanda mo yung barkada. Kung anong kalalim ang kurbada, anong klaseng takbo ang gagamitin mo dyan. Kaya kung hindi mo kumisado, huwag mong kumayan sa mga tirano. Nalag lang na nag-memorize mo rin dyan katagalan pagdating ng 2 taon. Kuyado mo na yan kasada dyan. Kahit tulog ka, alam mo na yung palo ng higaan pag magbabada ang partner mo. Kung sige ka na eh. Wala para lang kumahanap eh. Driver, pagkagising, anong lugar ito ngayon? Ako, hindi. Pagtingin ko dyan sa kasada, sa mga kahoy, alam mo na yung lugar yan. Hindi na ko lang yung kasada sa mga kahoy eh. Sila na yun.
Eh. Matulog si Maray. Ito na yung sigsag ng gusto sa dito sa Batok. Ito na tawag na sigsag dito. May mga bagong Lalaki ng mga truck na to. mga auto. May malalaking auto. Sa Bicol, kaya truck, auto. Auto ka. Sa Waray, ganoon din. Ganun din sa waray, auto. Kaya nung sinabi nung kapartner niya, tinan mo nga dyan, Auto. kung walang auto. Waray? Waray. Eh, may motor bigla na. Sabi mo, waray. Eh, di ba yun auto? Motor man yun? Pugsit na tayo. Gapang na yung pugsit. Umuulan takbo ah. Yung puno siguro sa laman ito, bumukay. Oo. Lumubog yung gilid niyo. Kaya ayaw ko mag-tracking eh. Nakatakot yan eh. Kultang ng laman yan. Nakatakot yan. Biyahin Mindanao pa siguro to. Oo. Tapos, nakakantok yung ganyang takbo eh. Biyahin pa, sumbuang pa pa. Oo. Layo pa niya. Ay. Gusto rin niya pala. Gusto rin niya pala. Isang play.
po sa mga All-Star. Direksyon gusto siya, ang diet dyan. Nato siguro yun. Direksyon siya dyan, hindi buwa. Kaya, magkapatok-atok dito. Kumain ka ng kapistik para hindi ka matok. Huwag lang yung bato. Oo. Madulas na yung madulas. Buksi din na yung. Ito na. Tapos na tayo sa kumpanahin. Ito na pinakala sa special. Marami na rin bubusog dyan. Yan. Bulusog silver star dyan natin. Ito. Dahil sila. Oo. Parang dito dyan. Kabulaga ba? Kala hindi lang malalim ang kumpada. Nagudulas. Diretso. Dito na tayo sa Barangay Hitit, Batok, Sursugot. Malapit na tayo sa buong Ginapasya. O, yung mga magagaling mag-bilyar dyan. Merong tatlong lamesa sa bilyaran dyan. Gusto nyo magtumbok-tumbok muna. Sa very paskat booking office nila dito sa Sor Batok Sursugot. Ayan, sila rin. Sige. Palamig muna kayo sa puwet. Katawan lang yung lumamig eh. Ang puwet na mainit na. Kakaupo. Diyan pala.
Pugsin na rin. Ay, wala tayo may pugsin. Alas 6:46 ng umaga.